Ja, Papa will kaufen das, ne? Thousand years later. Hello, Chikadoodoo! Welcome back to our channel. Here I am, Kido. So for today's vlog, mga Chikadoods, I have a new packet. I don't know what's inside the box. The kids is watching me right now and they are very jealous. It's a advanced birthday gift of my kiddos and Papa Arn. On Asti! Asti, oh. So, unboxing time. So, ayan mga Chikadoods. Let's open this gift. Tapos, unboxing ko na dito ang sulod. Basta inside. Is that? Fresh gemein. And crucial here is this. 3, 2, 1! Look at that, Chikadoods! Ay, talagang bongga. iPhone 15 Pro Max. Yeah, 512 gigabytes. Blue titanium. Ayan mga Chikadoods. Blue titanium mga Chikadoods. Ayan mga Chikadoods. Thank you sa sponsor. Muhirit jud, uy. Muhirit jud. Can I do that? iPhone 15 Pro Max. May papapil at saka yung ano, ang pang-eject ng SIM card. And this, ngayon mga Chikadoods, the model sa ano sa what you call sa charger is USB-C type. It's not like before, so ayan, yeah. Ayan siya. So USB-C type. At ito yung camera niya. Ayun. Okay. Wer? Das ist jetzt hier nicht da. Yeah. Verschaltet? Okay. Oder scheiße. This is the volume. Ayan. Asang, yan. SIM card here. Ito, i-check yung SIM card. Ang ganda ng ano niyo. Ang ganda. Ganda. Yo, so beautiful. So now, alisin na natin. Ching, you want to help? Han? Help me here, come. You paid too much for this one. 1, 2, 3, 4. Wala! So, i-check natin kung totoo bang apple. Kung walang apple na lalabas. May mansanas! Saan may mansanas? Yan mga Chikadoods. Oh, hello! Lumabas na si hello! It's ganz leicht as they... Yeah, inggit yarn. Inggit yarn. Yeah, USB-C. Yeah. USB-C. Ja, und so, ja. Kann ich ein Apple-Logo da Ah, jetzt sind viele. Sticker haben? Kein Apple-Logo-Sticker. Da gibt es einen Apple-Sticker drauf. Papa. It's kind of mehr. I'm sitting sa Zuhause, weil wir haben kein Start-Internet hier. Ich schon, du nicht. Wish you could diddy. Unboxing time. Ja. So, iPhone accessories ni mga Chikadoods. iPhone accessories. Ta-da! iPhone accessories and the microphone. This is my microphone. I buy a new microphone. Oh. So, testingan natin ito mamaya. At so, ayan mga Chikadoods, finally dumating na rin yung accessories ng cellphone natin or yung phone cover natin. So, pwede ko na siyang gamitin. So, ayan mga Chikadoods. Red is my favorite color. Kaya ayan. So, oh, may pa-ring na siya. Hi guys! Unboxing time! Bakit?
At Chiki Dude, sa tempered glass, ako na lang ang naglagay sa screen ng cellphone ko. Madali lang naman siyang ilagay kaysa magbayad pa ako. So, kagandahan ng nabili ko is, ano talaga siya, good quality. Tapos, dalawa na siya, dalawang tempered glass. May extra tempered glass ka. So, kung masira man, may backup ka. Kaya, super galing ng brand na ito. Ang ganda. Tapos, siya, parang yung tempered glass na binili ko is parang may privacy. So, kung magbasa ka ng cellphone mo, yung mga kapitbahay mo sa gilid-gilid na kung may katabi ka, hindi nila makikita kung ano mga tinitignan mo. Kunwari kung manood ka ng porn video, charot-charot. So, hindi nila makikita. So, ayan mga Chiki Dudes. Madali lang siyang i-install mga Chiki Dudes. So, ayan, just follow the instruction. Linisan lang muna ng wet wipes. Then, after that, i-dry up mo siya. So, ayan, madali lang talaga siya. Hindi ka mahirapan sa kalisod sa pag-apply ng tempered glass.
At check ang mga chikidudes na nakakandahan sa iPhone 15 Pro Max kasi pwede na siyang pang gawin mong camera kung mag-sports ka. Talagang hindi mawangwang yung movement ng kuha niya. Tingnan niyo.